A- ano yun? Ano yun, Nay? Ano nangyari sa microwave mo? Oh. Gawa na, ganyan yung binili. Ano y- Anong Huwag ka kasing bibili ng second-hand. Ano yan? May kalabaw ba dito? Second-hand yung binibili mo kasi. Ang ingay ng microwave. Bumili Ayaw ba- ka ng brand new. Oh, para tayong may kalabaw dito sa loob ng bahay. Anong ginawa mo? Nilinis mo lang, naging ganyan. Oh, pakinggan nyo po yung microwave nyo. Oh. Pag bumibili ka na, brand new na. Hindi kaya puputok yan? Hindi ka nang bibili ng second-hand. Ayan. Ay! Puputok na! Oh, yan na. Oh. Diyos ko. Oh. Yan po ang microwave.